Noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Yo! What's up mga idol? It's your boy here again, and for today's video, papanoorin natin ang bagong video ng ating idol, Teljon Pilicelda. At syempre, magre-react din tayo as usual mga idol. Kaya wag na natin tong patagalin pa. Let's go! Woo! So yun mga idol, ito na po yung video. So let's go! Play na natin. What's up guys? Yo, welcome back idol. Na magaling kumanta at bago yan guys, meron po tayong guest hello. Sino kaya tong guest nila mga lodi? Makilala ka. So ako pala si Boy Maas. What the? Boy Maas, idol. Nandito ka pala sa vlog ni Idol Teljon. Yo, what's up? Sobrang solid to, promise mga idol. Let's go. Yun, subscribe natin si Boy Maas mga lodi. Let's go. Yun, magandang dilag. Wow. Okay lang ba ate, iiwan ko to saglit. Ibigay sana ako ng pagkain namin ba. Kasama ko bulag kasi to, baka alis ate. Hindi totoo yan. So yun nagtanggap sila na bulag si Idol Teljon mga lodi. Let's go. Maabot na akong sundo, okay ra na diri Okay lang, basta huwag mo lang iwan natin kay bibili lang ako ng tinapay ba, makakain namin. Bulag kasi to, baka alis. Iwan ko muna tong gitar ko sa'yo ha. May upuan dito? Sige, dito ka lang upo. Ate, wag mo iwanan tiya. Saglit lang ito. Tara mo. Yan, dyan lang, dyan. Okay, alis na ako. Tiya, wag alis tiya. Sige po ate. Wag ka man umalis at takot kasi ako sa ate. Parang walang kausap ba? Diskarting malupit naman to mga lodi. Baka, dito na yung sundo ko. Yun, nandito na yung sundo ni ate. Okay lang ba? Okay, salamat ate ha. Nasaan ka po ate? Nasaan ka po? Pahawak po. Kilala kong kaliskis mo, Pahawak. boy. Ay, salamat po, salamat. Oh my goodness. Hukagimob sa idol Yari ka sa jowa sa babae. Kakanta ako ate ha. Let's go. Anyari, men? But you want Yun. me break cold. You up in 3 days. Wow, sulit to mga idol. Okay. Saying it's a mistake. Drink my troubles away. One more glass and champagne, and you know I'm the first to say that I'm not perfect. Yeah. And you're the first to say you want the best thing. But now I know I'm perfect when you let you go. Give my last hello. Sa puntong ito ay hindi ko inasana darating pala ang Yari, men. kanyang sundo. Hope it's worth it. See, yeah. Ang taas ang boses sa ating idol Why you let you go? Give my last hello. Hope it's worth Yun. Here's your proof. Parang nagagalit yung sundo ng babae mga lodi. Yari ka dyan, Teljon. Wala tayong kwarta. Salamat. Pwede na ako. Dito ay nag-isip ako ng paraan para hindi makaalis agad si ate. Sandali lang po ate. Takot kasi ako sa ate. Takot kasi ako. Tol! Takot? Okay. Nang biglang Ang sakit naman nung kanta mga idol. Yun, next na naman tayo mga lodi. Pwede mo mang iwan sa saglit ma'am. Hihingi lang ako. Buta kasi ma'am Bulag ma'am. Iwan mo saglit ma'am. Diyan po, kuya. Diyan lang. Paupuin ko mama. Tama sa lagi na. Yun ang galing umarte. Parang totoong bulag si Lodi Yo, let's go man.
Oo, balik ako agad. Salamat. Pambalik ako, mama. Sige. Hello po. Game! Ano pong ginagawa niyo, ate? Okay lang buwanok. Kakanta lang ako. Okay lang? Sige. Nasaan po kayo? Okay po. Hindi kasi maganda boses ko, ate. Pasensya na, ha? Sige po. Let's go! At ngayon, nandyan ka na. Wow! Di mapaliwanag. Sobrang lamig ng boses ang ating idol Teljon, mga ludi. Ayun, kinilig na si ate girl. Handa ako. You know. Sa walang hanggan. At di paasahin. At di ka sasaktan. Yeah, come on! Noon, hanggang ngayon, ikaw at ako. Yeah! Te, Sobrang solid! ano po? Ay, salamat po, salamat. Yes, ang ganda Ilan po ng kayo, ate? Ilan po kayo? boses. Wala pa po yung wala pa po ba yung kasama ko? Ha? Salamat po ate kasi binantayan niyo ako ha. Saan po kayo? Sa ano po, Paranaque. Hindi totoo yan. Paranaque. Kaya nagbabakasyon lang kami dito. Tara na. Oh, Hintayin tayo nila. salamat. Tatol. Salamat ate. Uy, pucha min, iniiwan yung gitar eh. Sorry. Yeah! Salamat. Sobra lap trip to men. Gagi ka, ludi. Alex, sobrang natutuwa ako dito, men. Yeah, nagti-tiktok pa si ate girl. Yeah, Bam. Sir, okay lang ba? Here we Iwan ko go. muna to saglit. Iihi kasi ako. Saglit lang bulag kasi to, baka aalis ba? Bola lang yan. Okay lang. Dito. Gagi ka, ludi. Sobrang tuwa ko dito eh. Dopo ba to? Dito, dyan. Iwan ko muna. Tuwa at yung may gitara. halong kilig mga idol kong video na Mama, to. baka aalis kasi mamba. Bulag kasi to. Ihi mo na. Hello po. Ilan po kayo? Ilan? Yun na, let's G. Ano? Uno. Anim. Po kami. Unom is Unom. anim. Okay lang ano ba? Kakanta ako ba? Sige. Okay lang? Okay lang. Okay lang po. Sige. Huwag kayong ano huwag kayong, hindi kasi maganda boses ko eh. Okay lang? Okay lang po. Yun, nagtitiktok pa si ate girl. Can I call you baby? Wow! Can you be my friends? Can you be Yun, my ang reaksyon nila mga up idol. until the very end? Let me show you love. Don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry. I'll be there whenever you want me. Let's go! I need somebody who Oh, paro G, man. Paro G. but I hope you see my word. Cause it's only you, nobody knew I put you first. Oh my goodness. And for you, girl, I May swear pa-high I'll notes do pa si the Idol eh. worst. Yun! Sobrang galing. Solid, man. Hindi na kaya. Hindi na kasi The Boys Kids. Wala Yeah, po ba the yung boys kasama ko, ma'am? kids. 2,000 years later. Sir, thank you kayo. Ay, andyan naka tol. Tol. Oh. Take care, tol. Sige po.
Saan ka ba galing? Imihi ka? Umihi ako doon sa may simbahan. Ah, sige, sige. Gagi umi sa may simbahan. Yun, iniwan na naman yung Gitar, gitar. sorry. Ayun. Another one mga idol. Napagtripa na naman to. Let's go. Ay, hello ma'am. Pwede ko muna iwan to saglit, ma'am. Iwan ko muna saglit ba? Ihi ako. Iiwan ko lang dito saglit. Yung kasama ko, bulag kasi to. Baka alis ba? Ihi lang muna ako saglit. Huwag kayo iiyak. Okay lang po, patabihan ko muna, ma'am. Baka alis ba? Hindi kasi to makakita, ma'am. Kapit, lingkod na lang. Okay lang, ma'am. Tapos, okay lang, ma'am. Tabihan mo lang saglit, ma'am. Baka alis, ma'am ba? Ang galing. Ihi mo lang muna ako, ha? Oh, balik ka lang, ha? O, huwag kang alis, ha? Balik ka ha. O, sige, ma'am. Tabihan mo lang, ma'am, ha? Sige. Sige po. Yung gitara mo? O, dyan lang yan. Ah. Iwan ka lang muna dyan. Oh. Sige. Hello po. Hello. Magandang hapon po. Good afternoon din. Hello. Ano ginagawa mo po ate? Nagkuhan, balik yung kape, din balot. Ah, Babantay lang. nagbabantay ka. Ah, so tindahan to ate, tindahan? Asan ka po? Asan ka po ate? Ha? Pwede bawakan mo kamay ko ate? Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Ah, okay. Ah, Tiljon po, Tiljon. Ano, Tim, okay lang ano, kakanta ako ba? Wait lang po, may kukunin lang po. Okay po, okay po. 6.5 hours later. Ate, Hello. hello po. Okay lang ba ano, te? Ha? Kakanta ako ba? Okay lang. Makanta? Sana all. Marunong akong kumanta kahit hindi ako nakakita po. Sige. Huwag ka umalis Let's go. ate ha. Takot kasi ako te pag wala akong kasama ba. Cause it's 12:51 Wow. and I thought my feelings were gone. Ngayon ko lang to narinig tong kinanta ni Idol Ludi Thinking of you again, are you coming back into my arms to love me again? I love you, I miss you, I need you now more than ever, more than words to say. Yun. I love you and I miss you, I need you now. Yun. Ang galing. Ay, thank you po. Okay lang ba yung boses ko ate? Ah, Okay. thank Ox you po, na thank Ox you, thank you Ludi. po. Para ano tiba, para kahit di kita nakikita, alam ko na ano. Alam mo na sobrang ganda mo. Yun ba? Nato naman si Idol eh. Wala na po. Hindi na po yung kasama ko ate. Yung kasama ko. Wala pa? Ay, turo. Tol. Oy, okay ka lang? Oh, tapos ka ng ano? O, tapos na ako lang. Umihi. Okay. Salamat po, salamat. Salamat ate. Ma'am, salamat po. Yun, iniwan na naman ng guitar. Ay, sorry. Salamat. Salamat. Gagi, tingnan yung reaction ni Ate Met. My goodness. Let's go. Next na naman mga idol. Sir, badang hapon. Pwede ko iwan muna saglit sa inyo. Ihilang ako kasi. Bulat kasi, di mo kita. Tol, dito ka muna, tol. Balik lang ako, tol. Oh. Upuan to? Ay. Iwan ko muna kasi, Oh, tol. salamat, salamat. Ano to? Gitara. Ah, gitara. O, balik lang ako. Ah, sige. Sige, sige. Hello po. Magandang araw po. Ano bang ginagawa niya ate? Didma si Idol eh. Nag-uusap lang. Ah, Nag-uusap lang. okay lang ano ate, kakanta ako. Okay lang. Okay lang. Ah, sige. Tingnan mo
ikaw ay aking ibigin. Ano ka ba, Ludi? Ba't mo ako sinaktan? Ang sakit nung kanta, mga idol. Pucha, men. Malaman mo sanang ikaw ang iniibig ko, at kung hindi man para sa akin ang inalay mong pag-ibig ay di na rin aasa pa. Ang sakit. Pero sobrang solid, mga Ludi, ah. Yun si ate na patingin na ni idol, eh. Bitaw. Ang sakit, men. Pucha to. Yun. Ano po? Ilan po kayo? Ilan po kayo? Lima. Lima. Na ano lang kayo dito, ate? Kumakain? Wala pa po yung ano, kasama ko? Wala pa. Ha? Meron? Ayan na? Few moments later. Ha? Sana? Oh. Saan ka galing ba? Saan ka ba galing? Hindi lang. Sige. Yun, iniwan na naman ang gitar. Ang gitar na ito. Ay, gagi. Salamat. Tingnan yung reaction nila, mga Ludi. Gagi to. Boy, anong nilalaro Yo, mo? next. Ito, nag-ano lang, lalaro-laro lang habang kumikita ng Oops, pera. mga Ano Ludi, kasi lang yan? parang Hindi mo post ba alam muna yun, no? natin. Yung ba- Parang may pinopromote si Idol Teljo na games or anong apps ba yan? Need natin tong i-skip, mga idol, baka maano pa tayo eh. Let's go! Yun! Parang patapos na tong video na to, ah. Sobrang solid, mga Lodi. Gagi ka, Lodi. Naluluha ako dito sa kakatawa sa ano eh. So yun guys, maraming salamat po sa panonood ng aming video, and don't So, forget ayun, to like, mga share, comment, idol. subscribe to my Dito na pala nagtatapos ang video ng ating Idol Teljon. At ang masasabi ko lang sa video na to, mga idol, sobrang sulit. Nakakatuwa at may halong kilig, mga idol. At overall, sobrang ganda, solid talaga, mga Lodi. So yun, mga idol, dito na natin tatapusin tong video na to. At kung isa ka sa mga bagong tao na napunta dito sa channel ko at nagustuhan mo tong video na to, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga videong i-upload. At kung gusto kayong magpa-shoutout sa akin, mag-comment lang kayo dyan sa comment section. Bye!